For today's video guys, ay magluluto tayo ng banana with coconut. Bisan dili ta ka ba lumuluto guys, maning kamo tagpanit-ani para lang mabuhi ta. Siyempre kaya tumang bana nagtanom, siyempre magluto po ta. Kay manginahanglan man taggata, siyempre lubi ang itong kinahanglan na para itong kaguron buakon siya na to. Siyempre gamitan na ito nignaon kaya ito kabalong buak naman gutadaan ay Oh no! ningkamot ang person kaya wala ang banables. Ag sa dihang wala man tayo masugo og kagodan magkagod ta kabalo kung makagod oy inaniyaw na oh. Siyempre kabatay kusog gamintan nato ni siyag naong para jud siya malangkat siyang bagol. Kapoy man kayo magkagod guys. Agyan ako nag-expect pero mao naman yun sige na lang balag malutan ta hala kung batig kaguday. Siyempre magkaguding unya may muslad sa nato na itong lawas ay dako naman kayo exercise ba rin kagod-kagod ginagmay oy. Abi pa lang, lalaki rin kabalo mo kagod. Kabalo, pod may babae ay. Siyempre, kung kaya sa lalaki magkagod, kabalo, pod may mga babae mo kagod ay. Ato sa ning lutoon da ng saging, ato sa ning pabukalan, na ate gihard diriya nga mo bantayan niya itong saging. O, nara siya diriya bantayan ang saging na para maluto na mga kaunta. O, wala na gidugay-dugay pa. Naluto na gid ang saging. O, muna ni siya ginataang saging, mga kaunta. Napag yun na paig, pastilan na, nga paig, manonig yun sa mga pagluto, nasubranis kalayo ba? Bisan paig na siya, lamig, yapo na siya guys, arat na, yummy banana with coconut, perting lami sama kalami, sa kuha.